Magandang araw mga bata. Ako si Binibining Hana. At ako naman si Ginoong Brian. Tatalakayin natin ngayon ang sintahang Romeo at Juliet. Ito ay sinulat ni William Shakespeare. Siya ay itinuturing na isa sa pinakamahusay sa mga manunulat ng wikang Ingles at tanyag sa daigdig ng literatura. Ngunit bago natin simulan talakayin, tayo ay manalangin muna. Panginoong naming Diyos, patnubayan mo po kami sa araw na ito. Patuloy mo po kaming gabayan upang lahat naming tungkulin ay aming magampanan. Tulungan mo po kami sa mga pasya na aming ginagawa. Ang lahat ng ito ay aming sinasamo sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Bata pa ba ang araw? Mahaba ang malungkot na mga oras. Walang paglingap ang aking minamahal, o nag-aaway na pag-ibig, o pag-ibig na nagagalit, o kahit na anong sa walang nagagaling. Ganito ang pag-ibig kung walang pag-ibig na nadarama. Pakitaan ako ng isang babaeng labis na marikit. Di ba't ganda nito'y isa lamang pantawag na iniisip sa lalo pang may malaking kagandahan sa paglimot. Di mo maaaring turuan. Pag-aasawa ay isang karangalang hindi ko pinapangarap. Bata pa sa gulang kong 14, banggit ni ina. Mga dalaga rito ay nagiging ina na. Sino si Paris? Isang lalaki raw na gwapong-gwapo. May ibig ko ba ang Ginoo? Hangad na magiting na ito ang pag-ibig ko. Sa piging mamayang gabi, siya'y makikita ko. Sa pagbasa ng aklat ng kay Paris na muka, sana nga ay matagpuan ang itinitik na kagandahang tuwa. Liwanag ng tanglaw, sa pagtuturo niya'y lumalaki. Para siyang nakabitin sa pisngi ng gabi. Katulad ng mamahaling hikaw sa tainga ng babaeng Ethiopia. Gandahang di dapat gamitin pagkat lubhang mahalaga. Parang puting kalapating kasama ng mga uwak. Ang Pilipino po sa piling ng mga hamak. Pagkatapos itong sayaw, titingnan kung saan siya uupo. Pabibindita ang kamay kong magaspang pag ang kanyang ay nahihipo. Puso ko ba'y mayroon ng minamahal? Itakwil mo mata, pagkat ang tunay na ganday ngayon ko lamang nakita. Ito sa tinig ay marahil isang montan. Bakit na parito alipin itong mukhay di mapinta? Upang yay lamang ang ating pagsasaya. Sa ngalan ng lipi at dangal ng aking angkan, mapatayin siya ay hindi sabing kasalanan. Bakit, pamangkin ko? Ano ang ipinagpuputok mo? Tiyo, ito ay ating kaaway ng isang muntod. Isang buhong na dahil galit sa naparito upang libakin ang kasayahan nito. Siya ba ang batang si Romeo? Siya nga, si Romeo yung buhong. Masiyahan ka, pamangkin ko. Pabayaan siya. Parang maginoong tunay ang mga kilos niya. Dahil sa taglay na dangal at kilos niyang sakdal buti, kahit ibayad sa akin ang yaman ng buong bayan, hindi ko siya sisirain sa aking tahanan. Kaunting tiyaga, huwag mo siyang pansinin. Pagpapanauhin ay isang buong ay angkop yan. Hindi ko siya mapagtsatsagaan. Pagtsatsagaan siya. Bakit, iho? Ganyan ang sabi ko. Alis ka riyan. Ako ba ang Panginoon dito o ikaw? Alis ka riyan. Nais mo sumikat. Nais mo na ikaw ang masunod. Pag ang pasensya'y pinilit kong pumigil sa galit ng pag-aaway, nanginginig sa tagisan ang lahat kong mga laman. Ako ay aalis, subalit ang ganitong panghihimasok na ngayon waring katamis ay magiging mapait na lubos. Kung lapastangan ng kamay kong hindi marapat,
ang iyong dambangan ng banal ay parusang ilalapat. Ang mga labi kong dalaway namumulang mamamatay. Ang handang harugin ng halik ang ginaspang ng aking kamay. Mabait na mamamakay, ikaw ay nagkasala. Sa kamay mong mabuting kilos ang nakikita. Mga santo'y may kamay na hinihipo ng may pakay, at ang pagdadaop palad ay parang halikang banal. Kung gayon, sinta ko, bayaang gawin ng labi ang gawin ng pagkamay. Sila ay dumadalangin upang ang paniniwala ay hindi mamatay. Kung gayon, ay nasa aking labi ang salang sa iyo ay nakuha. Salang buhat sa labi ko, o salang malambing na iyong binanggit. Ang sala ko ay muling ibalik. Parang pinag-aralan mo ang paghalik. Senyorita, nais kang makausap ng iyong ina. Sino ang kanyang ina? Aba binata, ang nanay niya ay ginang nitong tahanan. Siya ba'y Capulet? O kay samang kapalaran? Ang buhay ko'y utang ng aking kaaway. Ito na ang ikinatatakot ko, lalo akong hindi mapalagay. Oh Romeo, Romeo, itanggi ang iyong ama't ang pangalay itakwil mo. O kung hindi, isumpa mo ako'y iniibig at hindi na ako magiging Capulet. Maghintay pa kaya ako? O ngayon din ay tumugon? Pangalan mo lamang ang masabi na kaaway ko. Ikaw ay ikaw rin kung hindi ka man Montague. Ano ang Montague? Hindi kamay, hindi paa, ni braso, muka o anumang bahagi pa ng katawang tao. O magpalit ka na ng pangalan, ang rosas kung tagurian. Sa ibang taguri mananatiling mabango ang pangalan. Susundin ko ang wika mong binitawan. Sino ka bang nagkukubli sa gabing madilim na nakatuklas sa aking lihim? Sa pangalan, hindi ko malaman kung paano ipakikilala yaring katauhan. Ang ngalan ko, Santang Mahal, ay kinasusuyuan ko pagkat yaoy isang kaaway mo. Kung nasusulat yon, ay pupunitin ko. Hindi ko pa nalalanghap sandaang kataga. Nung sinabi nung di lang yan, ngunit alam ko na yata. Hindi ka ba si Romeo at isang Montague? Hindi ang kahit alin o santang bituhin kung mumuhain mo rin. Paano ka na parito? Sabihin sa akin, at saan nanggaling? Pader dito ay mataas, mahirap akyatin, at kung iisipin, ang pook ay kamatayan, pag natagpuan ka rito ng sino mang aking kasamahan. Nilundag ko yaong pader sa pakpak ng pagmamahal. Pagkat ang pag-ibig ay di mapigil niyong batang humahadlang. Ginagawa ng pag-ibig ang bawat kaya niyang gawin. Kaya't ang mga pinsan mo'y hindi sabagal sa akin. Pag nakita nila ay papatayin ka. Tamisan mo lang ang titig, ay ligtas na ako sa kanilang pagkagalit. Sinong nagturo sa iyo ng lugar na ito? Ang pag-ibig na nagturo sa aking magmatsyag. Binigyan ako ng payot, binigyan siya ng pangmalas. O mabait na Romeo, kung ikaw ay umiibig ay tatapatin mo. O kung akala mo'y ako'y napakadaling mahuli, ang totoo, butihing Montague, labis akong mapagmahal. Dahil dito'y maaari mong sabihin kilos ko'y buhalhal. Ngunit maniwala ka, Ginoo, magiging lalong matapat ako kaysa mga mukhang mahiwaga dahilan sa tuso. Binibini, ako'y nanunumpa sa ngalan ng buwang iyon na nagpuputong ng pilak sa lahat ng nariritong punong kahoy. Huwag kang manumpa sa ngalan ng buwang di matimtiman, na buwan-buwan ay nagbabago sa kanyang ligiran. Baka ang pag-ibig mo ay maging kasinsaulawahan, masyadong kaparis ng kidlat na biglang nawawala. Bago masambit ang kumikidlat, paalam na mahal. Liwanan mo ba akong ganitong di nasisiyahan? Anong kasiyahan ang maaari mo ngayon ay makamtan? Magpalitan tayo ng tapat ng sumpa ng pag-ibig.
Ibinigay ko na sa iyo ang akin bago mo hiningi. Babawiin mo ba? Anong dahilan sa iyo'y muling ibigay? Tatapatin kita upang sa iyo'y muling ibigay. Ang kagandahang loob ko ay kasinlawak ng dagat. Pag-ibig ko ay kasinlalim habang binibigyan kita. Lalong marami ang natitira, kapwa silang walang hanggan. Maging tapat ka, Montague kong matamis. Maghintay ka, ako ay muling babalik. O gabing lubhang pinagpala. Ako'y nangangamba pagkat ngayong gabi, baka ito'y pangarap lamang. Masyadong mapanlito upang maging katotohanan. 3 salita, mahal kong Romeo at paalam ng tunay. Kung marangal ang hangarin niyong iyong pagmamahal at hangad mo ay pakasal, pasabihan bukas ako. Sa tulong ng isa, susuguin ko sa iyo. Kung saat kailan mo na isang kasal ay ganapin, ang lahat kong kayamanay sa paanan mo ay ihain. Sa buong daigdig kita susundin. Subalit kung hindi wagas ang iyong hangarin, hinihiling ko sa iyo na ihinto ang iyong pagsuyot, sa lungkot ako iwanan. Bukas ako'y magpapasugo sa iyo. Mabuhay nawa ang kaluluwa ko. Adios, adios, matamis na lungkot ng paghihiwalay. Di ako titigil ng kapapaalam hanggang kinabukasan. Pagpalain ng langit itong banal na gawa gagawin upang pagkatapos ang pagsisisi huwag nating kamtin. Amen, amen. Ngunit anuman ang lungkot ng darating, ang kagalakan kong magtatamoy hindi dadaigin sa sandaling siya'y aking masilayan. At ang kamatayang salot sa pag-ibig, bayaang dumating kasiyahan ko nang siya'y maging akin. Ang marahas na ligaya'y may marahas na hangahan. Parang apoy at pulburang namamatay sa tagumpay. Nagkahalikan ay nauubos. Ang pulot na matamis na lubha dalhin sa harap ay nakakasweet na pagsusuya. At ang tamis ay nakasira sa panlasa. Kaya't magtingti ka sa pag-ibig. Ganito ang mahalaga habang pagsinta. Ang mabilis ay kasabay ng mabagal. Dumating sa pinupunta. Magandang gabi po sa mabunying kompisor ko. Para sa aming dalawa, si Romeo ang pasasalamat sa iyo. Gayon din ako sa kanya. O ang pagsasalamat niya ay magiging kalabisan. Juliet, kung ang kaligayahan mo kagaya ng aki, iipunin at ang kakayahang iyon angkin. Ang maglalarawan doon, patamisin ng iyong hininga. Pagmamapuring mayaman kaysa sabi-sabi, ipinagmamalaki ay laman, hindi palamuti. Pulubi lamang ang kayang bilangin ang yaman. Ngunit pag-ibig kong tapat ay labis ang kayamanan, kahit kalahati ay hindi ko mabilang. Madali nating tatapusin na, pagkat di tayo nararapat bayaang nag-iisa. Huwebes na umaga, ako'y namamangha sa pagmamadali. Ako'y pakakasal sa isang tao di pa man nanliligaw. Hay, ama at ina ko, isang salita ko sana'y digin. Di ako nagmamalaki, ngunit nagpapasalamat. Di may pagmamalaki ang kinapupuotan ng lahat. O matamis kong ina, huwag akong talikuran. O kung hindi ay handa ang aking kamang pangkasal. Sa madilim na libingan kay Tibalt na hinihinggan. Ako'y tutungo kay Padre Lawrence na silid upang ikumpisal ang kay tatay na ikinagalit. Binibini, ano ba binibini? Juliet, ano't nakabihis, magara ang damit at nahiga ulit. Kailangan gisingin ka. Binibini, ano ba binibini? Juliet, nako. Tulong, ang binibini ko'y patay.
O kay sawi, bakit pa ba ako isinilang? Kumuha ng alak, madali! Aking Ginoo, aking ginang, araw na kasumpa-sumpa, malungkot, hamak, nakamumuhi. Balitang buhat sa Verona. Baltasar, ano ang iyong masasabi? Wala ka bang dalang sulat na buhat ni Padre? Kamusta ang aking ginang? Mabuti ba ang aking ama? Ang muli kong itatanong, kamusta ba ang aking Juliet? Walang magiging masama kung mabuti ang kalagayan niya. Kung gayoy, mabuti. Siya ay walang magiging masama. Ang kanyang bangkay sa ibingay namamayapa at ang kanyang kaluluway kasama ng mga anghel. Nakita ko siyang inililibing sa tumba ni Kapil. Gayon ba? Kung gayon ay humarang na ang mga bituin. Aalis ako ngayon din. Wala bang sulat ang Padre sa iyo'y padala? Wala po. Mabuti kong Panginoon. Ano ang dapat kong gawin? May naalala akong isang butikaryo na sa dakong ito nakatira, napansin ko. Sinong tumatawag ng kay lakas? Nakikita kong ikaw ang mahirap. Heto ang 40 dakado. Bigyan ko agad ng isang lagok na lasong kakalat. Upang mamatay ang iinom na sa buhay ay nagsawa na. Mayroon nga akong laso. Ngunit parusa ng batas ng mantuay, kamatayan magbili ng napangakas. Ang mundo't ang batas ay hindi mo kaibigan. Walang batas sa mundo sa iyo'y ay mapapayaman. Huwag mamalagi sa hirap. Labagin ang batas. Kunin mo iyan. Ilahok mo ito sa kahit na anong tunaw at saka inumin. At kung ang lakas mo'y katimbang ng sa mga 20 katao, ay bigla kang mamamatay. O mahal ko, o asawa ko, ang kamatayong humigop ng pukyutan ng iyong hininga. Sa takot na ganito nga, ako'y titigil sa iyong piling. Dito na ako tatahan, kasama ng mga uod na iyong utusan. O dito ko gaganapin ang pamamahingang walang hanggan. Mga mata, katapusang yakap, mga kamay, hayon na't tatakan, mga labi ng makatarungang halik sa pintuan ng hininga. Ang kasunduan namin ni kamatayang walang hanggan. Halika na, aking taga-akay na mapait at hindi mainam. Ano ito? Lason? Nakita ko ang sanhi ng kanyang pagkamatay. O inubos niya at walang nalabi kahit kapatak man lang upang tumulong sa akin? Hagkan ko ay iyong labi, baka sakaling may lason pang natira kahit kaunti, upang ang gamot ng halik ay lumagot sa buhay kong sawi. O mabuting balaraw, ang puso ko ang bayaan mo. Tumimo ka riya at bayaang ako'y mamatay. Kapayapaang mahilom ang dulot nitong umaga. Ang araw ng kalungkot ay hindi ngayon pakikita. Lumakad na kayo't pag-usapan pa ang malungkot na naganap. Ang iba'y patatawarin at sa iba'y parusa ay ilalapat, sapagkat wala pang makakasilungkot ang naging buhay ni Juliet at ni Romeo na kanyang irog.